May papat-pat ba? May padabdab. Eh. Hi Amiga! So nagbabalik tayo with another review na naman. And ngayon, i-review natin tong Skincerity uli na Poreless naman. So this is my second purchase sa Skincerity. And tinanong ko, gusto ko kasi gamitin uli yung beautiful set again kasi yun yung effective sa akin. But bawal, hindi naman sa bawal, pero sa ibang tao kasi nag-ano siya, 'di ba? Iba yung effect niya, nagbabalat and everything. So lay low na lang siguro. And ito yung nag-recommend after the beautiful set. Basta yun. Yung last review ko. And then open muna natin. I got this a month ago, pero kakatapos ko lang kasi nung set na isa, kaya try natin. So, ito yung current skin condition ko. It's not lighter or anything. Meron pa din, pero nawala siya as in. Meron red marks, pero red marks lang siya. And I got pimples kapag magkakaroon lang. So, kaya ganyan yung face ko kasi hindi pa ako ginagawa. Naglinis na ako. Hindi pa ako naghihilamos. So, ngayon pa lang tayo maghihilamos. So, ayan siya. Bale, first impression review ko na din dito. It is this one. So, nandun lahat ng products sa loob. And box siya. Nakabox na siya nung dinala dito. And naka-bubble wrap. And walang, itong part lang yung na-destroy sa pinaka-box. And that's a good thing. Because meron mga taong maarte. Depende sa box kung yung presentation. Hindi sila nakatingin sa presentation. So, it is very cute. Very shala. Nabili ko lang siya ng 268 because naka-discount. So, link ko na lang sa baba. Paalala niya na lang din sa akin ulit kung saang store ko siya nabili. And, step 1, 2, and 3. Yan yung nakalagay sa likod niya. 1, 2, 3. Bali, hindi ko pa siya na-open. At saka hindi pa ako ng reviews tungkol dito sa product na to. Tanggalin natin. So, yung step 1, Poreless Gel Cleanser. Day and night siya. Poreless Gel Cleanser. Ito siya. Ang shala, ang cute. First time ko lang gagamit ng pink products. And lahat naka-seal uli. But, the thing is, wala sila nung seal na pattern na naman. So, pahirapan na naman tayo dito, best. Next one, step 2, Poreless Toner. Day and night din. So, usual. This is the toner. Ay, mag-focus. Yan yung toner. And 60 ml. 40 ml naman yung cleanser. And next one is Poreless Day Cream. Poreless Day Cream. And step 3 to, Poreless Day Cream at saka yung Poreless Night Cream. Okay. So, nandun pa rin yung logo nila na kapag day, ito night. So, madaling makita talaga. Yan yung maganda sa kanila kahit di mo titigan na nasun yung Poreless dito. Although, maliit talaga. Night Cream, Day Cream. Doon mo makita sa pinaka-picture. That's what I like about this product. So, meron siyang, meron na tong, meron tong, pattern. Itong iba, wala atong pattern. Yeah. Itong maliit, meron pattern. Yay! And, 15 grams lang ito. Ayan. So, let's get started. Kara-karaka. So, gusto ko kasi magkaroon ng skincare na all set na siya. Kasi, nahirapan ako maghanap ng skincare na mura, tapos effective. So, sa Rinks, okay yung skin ko. Bale, I'm expecting na maging okay pa rin siya sa mga susunod.
So, this is my skin looks like now. Ito, all good sa akin. Ito, basta walang bagong pimple. My skin is sensitive and oily and acne prone. So, walang active yan. Ayan, tingnan mo. Isang ganun ko lang. Boom! Mumulan na din siya. So, start tayo. Open ko muna ulit itong lahat ng products and then I will get back. So, ayan guys. Mag-start na tayo sa Poreless Gel Cleanser. So, nandito rin yung expiry ata itong October 2021. Naka-print naman siya dito sa gilid. So, ang claims ito, walang nakalagay na claims. Nakalagay lang, wet your face, squeeze small amount of Poreless. And kayo na magbasa. Alam ko na yung gagawin ko. Basic naman ang ginagawa dyan. So, ang ginagawa ko lang, winawet ko yung face ko at saka yung hands ko. And then, mabubulain ko sa hands ko. Dahil sensitive na yung mukha ko. So, ganyan lang. And then, lalagyan ko na ng product yung hands ko. Clear pa din siya. Nice, nice. Sobrang bango. Binuksan ko yung plastic part. And naamoy ko agad to. Parang powder, baby powder. So, gaganunin ko lang. Ayan, sarap yung amoy bet ko. And, hindi masyadong bumula, pero that's that. Grabe talaga, rings. Ang sarap talaga ng ano nila. Yung pinaka-scent, nakaka-relax. So, hindi ko pa alam yung mga claims nito, but that's that. Hindi ko pa babasahin ko na lang after this. Kasi gusto ko na matapos and gusto ko na malaman yung feels after ng isang buong routine. So, circular motion na lang tayo. Wala talaga akong kung saan ko lang feel na wala akong specific direction. Basta wag lang todo rub. And relax lang. Hindi rin siya ganun kabula. But it is very soft on the face. And okay naman. Blend rinse. Uy, nasa na? Okay. Yan. Tapos next step na. Habang basang-basa. Papat dry ka ng towel. Toner. So, like the usual one. Ang sarap sa face. And, nagbabrighten agad yung face ko after using it. And, ang ganda nung ganong effect sa akin talaga. As in, ang lambot. Ang saya. But the thing is, hindi siya makakatanggal ng makeup alone. So, my tip is to use micellar water or wipes na magtatanggal ng makeup remover and bago kayo mag-cleanse. Parang double cleansing ang gagawin mo just to take care of your skin and tanggal yung pinaka-makeup residue. So, let's move on. So, sa cleanser, okay talaga. You never fail me. Ay, saya. Okay, sa cleanser na tayo. So, directions, keep skin supple and hydrated. Okay. Oh, pwede daw cotton pad on your fingers and lightly dab your face and wipe upwards. Let your skin absorb the product first. Oh, okay. So, ito yung binasa ko. Yung nasa taas na part. So, I didn't know that you can use your hands for this. Pero, parang meron ako nakita mga ganun. Pero, after ata na lang mag-cleanse, doon nila dinadab-dab. Pero, normally, ginagamit natin cotton pad. Cotton swab. Oh, yan. Sige. Ay, ang cute. May lock. That's nice. Para hindi din maubos, mataktak, or whatsoever. Ayan, may lock siya. Diba? Hindi makita. Yan, kita na may lock siya. Nice.
Ang syala ha. Hindi pinabayaan yung customers. Very good. Okay. Mas bet ko yung amoy neto kaysa dun sa una. Medyo strong yung smell, pero somehow sweet. So, upward motion. So, before, I do ganun-ganun talaga. But, the thing is, hindi na pala ganun. Dati, in-advise na ako ng dermatologist na don't wipe your face too much na bilog-bilog or something makalat. Just one direction and upward motion. Talaga yung ina-advise dati pa. But, nung kalit akong bata, I thought, matatanggal mo yung dirt kapag madaming bese sa isang portion or something like that. Tayo pabilog na gano'n. Kala ko gano'n. So, hindi pala. Basta pala madaanan, it's okay na. Pero, nasa sa inyo din kung anong bet nyo. Pero pag gabi, I normally do it fast. And yung ganun pa rin ginagawa ko. Pero pag feeling kong wala nang makeup yung face ko, ganyan-ganyan lang. Para lang to relax. Yan. So, sabi, let this set on your skin. Yeah. Medyo wet pa siya ha. Sticky siya. Okay. Sticky tong toner nila than yung before. Mas sticky yung ngayon. Malalaman mo hindi pa siya nagsiset talaga. Ramdam. Yan. So, meron din naman nakalagay na dab daw. So, let's try. Kung meron din kayo ng quartz keme, yung pang roll, maganda na rin siguro yun. Pang massage lang. Sabi kasi nila, maganda daw mag-dab ng face. Para daw ano yung face mo, mabuhay. Hindi naman, para pumasok daw yung product. I don't know if that thing has something to do with it. Pero, worth a shot. Tsaka libre lang naman mag-ganyan ng mukha. Ba't di magawin? So, it is sticky. Ramdam mo pag ano mo, you know. Ewan ko kung kita nyo o rinig nyo, pero dumidikit pa rin kasi siya. But, ayun, it's still sticky. Feeling ko hindi mo matatanggal yung stickiness nito. So, pagsisit ko muna siya ng 5 minutes and then I will get back. Kung matatanggal ba yung stickiness, para lang hindi tayo padalos-dalos ng mga movements. Yan. Ayan. So, after 2 to 3 minutes, nag-set naman siya. Hindi na siya ganun ka-sticky. And, feel mo na ulit yung balat mo. And then, let's go to the next one. Day cream. So, ito yung nasa likod niya. So, I'm not sure kung sunblock to or something. Apply a generous amount in your fingertips or direct to the face and light dab to the skin. Absorb the product. Pat dry. Okay. So, meron din nakalagay na caution. Caution ba? Sa mga products na to. Nice. Na kailangan mo siya muna siyang i-ano sa skin mo. Parang sa una, walang nakalagay na ganun. Na walang caution. Yeah, wala. Meron pa to onte. So, I will use that next time. So, I will use it directly on my face and create a heart. Ito naman, a happy face. Yan. So, that's that. And then, create tayo ng mix lang natin sa face natin.
Alam mo yung baby powder. This is it. I like baby powders. Oh, so parang ang bilis mag-absorb. Parang ang basa niya sa una. Pero, pag in-start mo na siya i-swipe, sobrang, ano na. Ayun o, ang dikit na rin niya. Pero hindi naman ganun ka, intense. Dab, dab, daw, daw. I don't know if you hear that. Yun. Ibig sabihin, dumili ka talaga siya. Pat dry. So, pat mo lang until ma-dry. I don't know kung anong tamang patting motion. So, my skin really improved after using Skincerity. Talagang, wow. Sa iba, hindi nag-take effect. I think, kasi makinis na kayo, kaya hindi mag-take effect. But, sa mga pimples talaga and problematic skin. So, it is a must try. Pero doon sa mga makinis na gusto lang ng glass skin, I think, iba yung skin nyo sa amin talaga. So, I think hindi talaga siya pang glass skin yung last time. Pang-eliminate, di lang pang glass skin, pang-eliminate na din talaga ng acne. So, if wala ka namang acne, anong i-eliminate nun? Pero depende rin siguro sa skin type. I'm not sure, kasi tinignan ko yung ibang vloggers, yung mga makikinis, lalang pinipimples. Yun. Eh, sa akin, okay naman siya. And that is that. So, my final thoughts. Yun. Lagi naman may instant results to. And then, ngayon lang mas may dating kasi may papat-pat pa. May padab-dab. Eh! May padab-dab siya nalalaman. But, the thing is, sana mag-improve. Sana maging poreless. So, I will look. Let's look closer sa balat ko ngayon. So, this is my skin now. Ooh! I don't know if this is allergy or ngayon lang to. So, malalaman natin kung okay yung skin care sa akin later or tomorrow. So, let's see. So, ito muna yung first impression review ko. And then, I will get back to you in 7 days. Yun muna. So, overall, okay siya, mabango and it gives instant effect. So, let's see each other in 7 days ulit. Okay? Ingat! Ciao! Dating kasi may papat-pat pa, may padab-dab. Eh!